Chino! Opa. At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik na si DJ Kim Chino para pag-usapan ng maintenance. Hindi maintenance sa iyong alta presyon, hindi rin naman maintenance sa kotse mo, maintenance sa relasyon nyo. Hindi, di ba usually ganyan naman talaga na minsan nakala nila kapag okay na, kapag nasa relasyon na, kapag natikman na, ay talaga nga namang hahayaan na as time goes by. Sige, mahal niya naman ako. Hindi, mali yun. Dapat aalagaan nyo pa rin ng isa't isa at i-maintain nyo yung relasyon nyo. So definitely, jumowa ng kayang i-maintain ang partner. Okay? O, balik na tayo sa Chinitox. Diba sabi ko sa inyo, mahal, ibibigay ko ang tatlong maintenance na need nyong i-take sa relasyon nyo. Ito na nga, recap tayo, mahal. Una, sabi kong maintenance sa relasyon ay communication. Always communicate. Kung masaya, communicate. Kung malungkot, communicate. Kung ikaw ay nag-iinit, communicate. Diba? Sabihin kung ano yung nararamdaman sa partner para at least walang miscommunication or walang conflict as much as possible. Hindi ito yung communicate na kung saan kumain ka na ba, anong ginagawa mo. Hindi ganun. Yung mga malalalim na pag-uusap to the point na kakamustahin mo siya and at the same time, kakamustahin ka rin niya. Always communicate to your partner kung ano man ang nararamdaman para naman hindi kayo magkasawaan. Di ba? At ang pangalawa naman, mahal ka, sabi ko rin kanina, maintenance sa relasyon ay quality time. Ito yung sinasabi natin na bibigyan mo ko ng oras, bibigyan kita ng oras. Pero pag sinabing quality, ang atensyon ay dapat nasa kanya at nasa akin 100%. Hindi yung magde-date kayo, panay kayo cellphone. Diba? At the end of the day, mahal, walang taong busy. Walang taong busy. Kung mahal ka niyan, gagawa at gagawa yan ng schedule. Ipapasok at ipapasok kanyan sa kanyang schedule. Diba? Ganun naman talaga kapag mahal mo. Phones down, diba? New activities and at the same time, sayong-sayo lang ako. Hoy! At ang pangatlo at panghuli, mahal, na maintenance sa relasyon ay grow together. Ito na yung sinasabi natin na dapat continuous ang growth. Mapa-individual man yan or as a partner, definitely pag-usapan nyo ang mga future plans, di ba? Ano ba plano mo sa akin? Anong plano mo sa sarili mo? At anong plano mo sa magiging pamilya natin? Yan ang mga dapat yung pag-usapan. And also, celebrate your wins. Diba? Support each other. Kaya nga kayo magjowa. Kaya nga kayo mag-asawa. Definitely, it's partnership. Ang relasyon ay isang malaking partnership na hindi ito mag-work, hindi ito magsasucceed kapag isa lang ang may gusto. Kaya utang na loob, huwag ka mag-settle sa relasyon na ikaw na lang ang kumakapit. Huy! O, di ba? Totoo naman. At tsaka ang masasabi ko rin dito, no, na kapag nasa relasyon na kayo tapos tumagal na kayo, definitely it's worth saving for and at the same time it's worth maintaining for. Kasi always remember ang dahilan kung bakit mo siya nagustuhan, bakit mo siya minahal, and bakit gusto mo siya panghabang buhay. Worth it yan, promise. Sana all. Pakayabang. Daming mga nasa relasyon ngayon, napakayabang na talaga nga namang laging may ka-holding hands, may inuuwian, samantalang si Kim Chino, uuwi lang. Yung iba matutulog, may good night messages, may good night kisses. Si Kim Chino matutulog, pipikit lang ang mata. Sana all. Yayabang ng mga nasa relasyon na to. O, shoutout natin yung mga single dyan. Yung mga single na napupuyat, kakascroll sa social media. Shoutout sa inyo dyan. Oo, sana makahanap na kayo ng jowa nyo. O siya, sige na, tama na to. Si Kim Chino ay sisibat na, ha? Pero wag kayo mag-alala. Susunod na po sa akin si Rocky Tyrangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Tyrangelo.
Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!